naman, kung ako nga pa talaga ay nanumpa, bakit naman natin hindi pagkakatiwalaan ng Department of Foreign Affairs at ngayong araw na ito, nag-issue na ng statement ng Department of Foreign Affairs confirming na ako po nagtungo na sa bahagi natin sa Abu Dhabi. So kung sakaling kung may clarificatory questions, tatawagan na lang kayo ng Department of Justice and that would suffice. Opo, kung meron naman po silang question, nasasagutin ko naman po kung anong question nila. Sabi nila, pwedeng by Zoom. Okay po, by Zoom. Yun. Ang tinitin na lang natin, ang pangamba niyo siguro, Secretary, yung kapag halimbawa ay na-issue kayo ng warrant of arrest, di mas lalo kung kumbaga ikikipot ang inyong mundo, Secretary, pag gano'n. So, ang punto ko, hindi ba mas maluwag para sa inyo at mas ligtas kayo kung uuwi kayo ng bansa? Well, ang karapatan ko po ay makakasagawin ng preliminary investigation. At sumati naman po sa preliminary investigation. Kung pagsumiti ko ng counter affidavit. Yun. So, hanggang doon na lang yung agad. Kung sakali po, paano niya ba sinisiguradong ligtas kayong, ano ba, kung pamilya kasama si Ma'am Myla, maayos ba ang kalagayan ninyo? Naayos naman po ang kalagayan natin. Maraming salamat po. So again, Attorney Harry, wala ko kayong plano for anytime soon na bumalik ko ng Pilipinas. Inaantay ko natin ang decision ng Korte Suprema. Ang ako naman po, bilang officer ng Korte, susunod na po sa order ng Korte. So, kahit po halimbawa ay Suprema, gagalangin yung babalik kayo ng bansa. Ay, obligasyon ko po yan. Dahil po ako naman ay susunod na po. Ang dami naman po yung mga dokumento yan. Kaya meron ako po yung report. Nakita po, ay sa pagdedesisyon ng Korte Suprema. Maganda na itatali ko sa korte, basta ayaw nyo doon sa Congress kasi hindi na ito hindi nag-legislation yung pananaw. Yan po, pananaw po. Naman po, Meron na, meron po po kayo. Meron sa pinto na po. kaya nga, sabi ko kaya. Inabot po na. Hindi po makasama sa kanila na
Okay, fine. Mabuti ang pagkakagawa ng mga ito. Hanapin ang check. Hanapin ang reward. Dennis Trillo. Ako si Domingo Zamora, inmate number 032356. Nagkasala, nakulong, babayad ng kasalanan. Ako, si Correctional Officer Javier Gonzaga. Titiyaking magbabayad habang buhay ang mga nagkasala. Magkukrus ang landas nila sa pelikulang maghahatid ng katarungan. Ngayong kataskuhan. Rainbows. GMA Pictures official entry to the 2024 Metro Manila Film Festival. Exclusively in cinemas, December 25. Double win sa Double Win! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sunsilk. Go na go with best ever Sunsilk. Walang makakapigil sa bangong nakakagigil. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng BioFlu tablet. There were more symptoms? Baka flu na yan. I-BioFlu na. Mga social media platform dapat na rin kumilos laban ho sa paglaganap ng fake news. Yan ba yung Glenn? Pasok! Lagi naman rin ang ingay sa politika sa nawagan ng digital advocate na digital Pinoy sa mga social media platform na kumilos na rin para labanan ng fake news. At giro nagsisilo ang National Campaigner ng grupo dapat mapapakamahin ng mga social media platform ang kanilang fact-checking mechanism upang hindi na kumalat pa ang mga maling informasyon. Ngayon din ang pagtalin sa mga account na walang ginawa kundi magpakalat ng kasinungalingan. Nagpapalasilo na lalo lamang magkakaroon ng pagkakahati-hati o magpapatuloy ang paglaganap ng fake news na sabay nilang manawagan ng grupo sa publiko na mas maging mapanuri at huwag agad maniwala sa mga nagpapasa online. Ako si Glenn Cuevo ng Sugar Radio Double